Good day. Ngayong araw na to ay meron tayong bagong device. Ito ang C5 Plus. Unfortunately, nabuksan ko na to kasi nilagyan ko ng screen guard at nalagay ko na yung battery niya. Yung battery niya ay meron siyang 2,200 mAh. Meron siyang dual SIM, 3G lang po ito, at yung memory card slot niya. So, nakikita nyo. So, sa loob ng box niya, meron siyang clear case, warranty notice, guide niya. Meron siyang micro USB cable at wall break niya. Okay, lagyan natin ito. At ito po yung sticker ng harap niya, yung hindi pa siya nabuksan. So ito na ito yung device. Sa device, Android Go edition to. So medyo magaan, hindi mabigat yung OS niya. Meron siya mga bloatware katulad ng mga Midnight Pool, Puzzle Pets, Zombie, at yun lang. Meron din siyang touchpad keyboard pero pwede ata tong palitan. Dito sa keyboard. Ito. Papalitan natin ng Google. Parang hindi pwede. So mamaya na lang. Meron siyang 2 megapixel sa harap dito. Meron siyang LED flash dito para sa camera. Sa likod, meron siyang 5 megapixel at LED flash na naman. Dito yung speaker grill niya at yung earpiece niya dito sa harap. Yung microphone niya dito sa baba. So simple design lang po to. Plastic po yung ano niya, yung build quality niya. So try natin yung camera niya. So ito po yung kuha niya. Okay naman. 5 megapixel lang. Pang araw-araw na usage, okay naman siya. So nagda-download pa ako ng Mobile Legend. So try natin mamaya kung kaya niya ba yung Mobile Legend. By the way, meron na lang siyang 5 gig to na free, ano na lang yung sobra niya sa storage kasi kinain na ng system yung 2.3 gig. At Android 8.1.0 po ito. Meron siyang December 5, 2018 Android patch. Tsaka wala po siyang fingerprint. So usually ano lang to, pattern lang to or password. So hihintayin natin tong Mobile Legend. So guys, ito na po yung C5 Plus. C5 Plus. Ito po yung Mobile Legend. Try natin. Oh, okay pala. Sure ako, nasa low settings to. Pero playable naman. Yung chipset niya ay MediaTek MT6580M. At meron itong 1 GB of RAM and
8 GB of internal storage. Boss, Bukan ko itong sa tablet, boss, na okay kato ra, itom boss? no? Oo. Kajot lang ha. Ako para ba itong obserbahan, sir? Ah, Naman, napalitan na ko screen pero ato lang kuan no, Star Mobile. Ina na okay ra. Ako pang testingan na pa man dire. Pwede balikan na ugma. Mapon. Oo. Napalitan na ko screen. Pwede po. Ugma lang kay ako pa nang i-charge po niya. Na naman oh. Nara akong gitauran lagi oh. Pero ako pang kulang kilobat manggod. Ugma lang boss. Oo. Ayos ako. So yung naghahanap lang ng budget device na yung budget niya ay nasa 1,500 pesos, pwede na po ito. Pwede kayong bumili nito sa sa Lazada tsaka sa Shopee. Yung nagbigay sa akin ng device is yung RALS. So hanapin nyo lang doon sa Lazada. Minsan nag-sale din ito. Magiging 1,300 lang po ata. So try nyo lang po. Pinipili. Makakalaro talaga. Okay. Pwede na to guys. Makakalaro kayo ng Mobile Legends ng nasa 1,500 lang. Patay siya. So thank you guys, please like and subscribe. Sa susunod meron pa akong i-unbox yung mga budget device. Thank you.